dun sa babayaran ng 11,999. Kung gustuhan nyo itong LCD warranty natin, 999. Pero yung 999 na additional coverage nito ng phone. Ito siya. Ito magiging free, pero itong free na to worth 400 pesos pag binili mo siya sa labas. I-attach na natin sa phone, tapos kung ano man mangyari, kami kung bahala magpagawa. Then ito is anti-radiation, so lalo na pagbata. Kung ano kasi para iwas po sa pagsasalamin, o may ano kayo dyan na-effect. Kasi ito siya, hindi siya madaling mabasa. Bendable siya. So hindi kagaya ng ibang tempered glass na madaling mabasa. Pero set up po muna yung unit. So inside yung box niya, ito rin yung case kasama. So actually kompleto na ito eh. So, kailangan mo lang talaga dito mga is yung tempered niya. May kasama yun. Ay, wala pa po. Ito ma'am, wala pa siya ma'am. Screen protector pa lang yun. Yan, nakakabenta. Pero yung pinaka-tempered glass kasi ma'am, glass talaga to. Since ito kasi ma'am, prone to sa ma'am sa problem sa LCD since AMOLED. Medyo pricey pag pinagawa mo nasa around 3,000 to 4,000. Talaga, ang kagandahan kapag dito mo siya pinagawa, since free na siya, sure ka pa na original yung pinapalit. Unlike kasi sa ibang nagagawa, minsan, hindi nagagana yung fingerprint. Bakit? Kasi ang pinapalitan nila is hindi na AMOLED, IPS. Although mapapamahal ka sa pagpapagawa, pero kung sabihin nila sa'yo, ma'am, replacement ka lang to, resyo-resyo ka niyan, wala ka ng fingerprint. So like dito talaga sa amin, yung original yung pinapalitan. Then free for 1 year niya. Kaya napakalaking bagay din talaga yun. Kasama niyo naman. Sayang yun, ma'am. Safety na rin ng Kapag phone. sinama niyo, ma'am, Check mo naman. 12,990. Ito kasi, ma'am, upon purchase lang. Hindi na namin siya pwedeng i-offer ulit. Kunyari ma'am, bumalik kayo kinabukasan, naisipan niyo pong ipalagay, hindi na po kami allowed. Since per day lang siya, kailangan kung paglabas dito ng unit, na i-offer namin. Thank you for watching.